Hello guys, dito naman tayo sa panibagong vlog. May tuturo na ako sa inyo, basic na basic lang to guys. Madami naman to sa YouTube. Pero sa channel ko, gusto ko lang i-share din. Kasi baka lang naman may kapanood. So guys, may tuturo ko ngayon guys na paano magkabit ng LED na ilaw sa motor na mayroong kasamang relay. Yung relay natin, ang relay natin, ito yung itsura. Yung brand niya is New Era. Actually, iba-iba naman yung brand ng relay. Depende yan sa budget nyo. Kung medyo kaya yung bumili ng original or matibay talaga na mga relay na ginagamit sa auto parts o ginagamit sa jeep, ginagamit sa mga kotse, sasakyan, ng mga relay, pwedeng-pwede na yun. Kasi recommended naman talaga na yung bilhin natin na relay is original. Pero kung kulang tayo sa budget or nagtitipid tayo, pwede lang naman yung mga class A. Pero ito, hindi ko alam kung original to, pero matagal ko na itong nabili. At tapos, tinabi ko lang sa kwarto kasi dati hindi pa naman natin alam magkabit nito, pero pinag-aralan talaga natin to guys bago natin gawin. So ayan, yung brand nga pala nito is New Era. Ayun, no? Kita nyo, New Era. Hindi ko lang alam kung kilala talaga tong brand. So sabi doon sa seller na maganda daw to. Okay, tapos ayan yung box nya, tsaka 260. Hindi ko lang alam kung magkano to sa iba. So guys, so sa relay na to may number, may 87. Ayan o, may number, may 87, may 86, may 85, may 30, at saka 12 volts, at saka 13 amperes ito. So sa 30 amperes na relay is kaya niyang umano ng mga additional accessories na 260 watts, at 260 watts. So kaya niya ng siguro mga 5 or 4 na mga additional na mga accessory na ibilalagay natin sa motor. So ito yung sa 30 watts, equivalent to 360 wattage na kaya niya. So recommended ko talaga to guys na 4 pin kasi maraming klase ng relay, mayroong 5 pin, may 4 pin. Pero yung binili ko yung 4 pin para pamadalian lang, para hindi nakakalito. Ayan guys, so in-arrange ko na din yung wiring nito. Pagka-arrange nilang yung color coding ng wire. Actually kahit walang color coding ng wire, basta alam mo lang yung connection nila. Pero ito, since may color naman, in-arrange ko na lang. So ito guys, itong number, ayan, nakikita nyo may number yan eh, ayan o. Itong number 86 at 85, number 86 to guys, itong black. Ang yung number 85 naman, itong green. So itong dalawa nito, yan yung sinusupplyan ng kuryente pag ino-on natin yung switch. So dito lumalabas yung positive pag inuon natin yung switch na galing dito sa red wire. Itong red wire naman guys, direkto sa battery, direct dito sa positive ng battery. Yan na 30. Okay, take note guys ha. Kung first time ka lang na gusto mong mag-try magkabit ng relay sa motor para hindi ka magastusan, kasi syempre pumunta pa tayo sa mekaniko, magli-labor pa tayo. Actually yung pinaka-labor talaga na standard sa mekaniko ay kahit switch lang o relay, kahit ano pa yan, is nasa 350 ewan ko kung makakana. Kung kaibigan mo, close friend mo, pwede kang makabigay ng sarado 200 or 250, depende sa papagawa mo. Pero sa mga accessory wire sa panahon ngayon, syempre nag-pandemya,
So para yung sa akin lang ah, para siguro yung standard na ano talaga sa kanila is mababa na nga yun, is 350. So kung gusto mo ma-save mo yung 350 pesos mo, so ikaw na lang gumawa. So dito kahit beginner kayang-kaya to, guys. So i-explain ko lang sa inyo ng maayos at na maigi, at wag na, para hindi tayo magkamali. So gayon guys, ito sa 30 sa baba sa puwet ng relay, itong 4 pin, pag bibili ka ng relay, recommended ko talaga yung 4 pin na lang, guys. Tsaka yung number niya, tatandaan niyo lang, ito yung number niya, 87 86 85 tas 30 12 volts tas 30 amperes. Yeah, recommended ko 30 amperes, guys, talaga. 30 amperes. Kahit doble, kahit dalawa pa, kahit yung ikabit nyo is mini driving light, yung malalakas na mga lights, basta recommended ko to 30 amperes kung sa motor natin, mga additional. So itong ano, guys, itong number 86 is a switch. Okay, tandaan nyo ha, itong black na wire is a switch. Itong left side na to, switch to. Yung sa baba, sa puwet ng relay, sa battery. Direkto sa battery. Number 30. So, number 85 naman, itong green na ground. Actually, ito pwede ground, pwede positive. Ito siya. Pero nilagyan ko lang kasi yung wire natin, green. So, automatic ground. So, pwede dito pag ground, pwede dito positive. Tapos ito sa ibabaw naman is terminal 87, number 87. So itong ibabaw, guys, take note, ito yung connection papunta doon sa accessory wires, doon sa mga ikakabit natin sa motor. Kunwari, mini driving light or kahit anong mga lights na gusto additional natin sa mga motor, dito talaga natin ikakabit, dito sa ibabaw, sa pinakaulo ng relay, number 87, sa 4 pin. Yan, number 87, oh. Number 87. So yan. So dito natin ikakabit. Kunwari ito. Itong atong lead. Actually itong ating LED, matagal na to, magti 3 years na to. Pundi na nga yung tatlo. So in case instead itapon, gamitin natin kasi sayang eh, kasi malakas pa naman. So okay pa naman. So kunwari ito yung additional na ikakabitan niya sa motor. Tapos yung katapusan niya is dalawang wire. Meron tayong positive at saka meron tayong negative. So itong yellow na to, yung sinasabi ko sa inyo, itatap natin to sa positive, yung sa additional na ilalagay natin sa motor. So itap na natin, sige, ganon. Sige, itap natin to para kitang kita nyo. Yan, take note, wag nyong ipapagdikit to, itong negative at saka positive, kasi pag magdikit yan, mag-i-spark yan, o magkakaroon ng corrosion, magkakaroon ng sunog or fire. So delikado yun, so iwasan nyo ha, guys. So yan, maghiwalay yan. So gamit tayo ng electrical tip natin, shrinkable tube eh. Meron tayong shrinkable tube, ginagamit ko sa motor ko para safe, kasi mas matibay ito, kasi minus siya sa corrosion. Yung corrosion na yung mga wire natin, parang ano, merong mga white, para mga ganun, dandruff tawag nila. Kaya minsan hindi maayos pag si-switch natin, di umiilaw, minsan naman umiilaw. So yun, sige, lagyan lang natin ng ano. Ang electrical tape para si temporary lang naman ito, guys. Sige. Basta kayo take note ha, hindi dapat pwede magdikit yung negative at positive. So yun, guys, yung sa ibabaw na relay natin, yung yellow wire, kinonek natin sa positive sa LED natin. So ngayon yung natitira is dito. Yung sa switching naman, meron tayo dito naka-ready na switch. Ayun o, ready tayo. On off yan, dalawa. So yung isa, yung dito sa yung number 86 sa left side, take note, guys, sa left side yung number 86 is sa switch. So i-connect natin sa switch yun, may switch tayo dito, connect natin yan sa switch.
So yan, pag naka-connect na sa switch, yung number 86, yung dulo naman ng switch, eh, i-connect natin dito sa positive. Okay, positive. Dito sa may relay. So, dito sa battery natin, may nakakabit na tayo dito na fuse na direct sa battery. Pwede natin ito ilagay dyan. Itap. Remember sa ano to, sa switch. Yung left side ng relay. Switch to guys, sa switch. Kinap natin to. Tapos, yung dulo ng switch, yung sa kabila naman, is direct doon sa battery. Dito. Battery. Pero ito, pwede natin i-direct talaga sa battery. Pwede hindi tayo gumamit ng fuse. Pero, yung reason bakit gumamit tayo ng fuse is baka masira yung regulator charger natin sa motor. Tapos, malaki na yung kuryente na masusupply. So, instead, masira yung battery natin, instead masira yung LED natin, dito muna dadaan sa fuse. So, yung puputok lang, yung fuse, ito guys. Yung puputok lang, itong fuse. So, yung fuse na nilagay natin is 15. Pwede na yung 10 amperes, pwede na yung 15, yung same, pero ang gamit ko yung 15 amperes. So, ito yung, ano, patunay pag mayroong positive at negative na nagdidikit, or yung regulator charger natin nasira, yung instead yung sirain niya yung kuryente na may lalabas malakas, hindi muna siya dadirect sa battery para hindi masira yung battery niya natin tsaka dito sa LED. Dito muna siya dadaan. Pag naputol yan, ito yung kilalabasan guys, oh. Putol. Ayun oh, kita niyo yan sa gitna, putol. 15 amperes, ito nga eh, putol din oh. 10 amperes. Putol din kasi kanina merong tayong negative positive na nagdikit. Nagkamali tayo sa wirings dito sa relay. So automatic, kitang-kita ko talaga yun dito. Puk, putok. Tapos may itim na ano, may itim sa gitna. Katulad nito, hindi ko alam kung nakikita niyo. Pero ngayon, okay na, good sa tayo. Hindi na tayo magkakamali kasi practice na natin 'to eh. Char, naka-ready talaga. So yun. Okay, ah, naka yung ating relay na switch direct dito sa may fuse papunta direct sa positive. So ito naman na positive na main talaga na pinanggagalingan ng kuryente, itap na rin natin sa positive sa battery. Pwedeng diretso sa battery, pero recommended ko kailangan dito. Dito sa fuse din. Dito sa fuse. Kasi mas maganda yung dadaan muna sa ano. Mula ditong relay, dadaan dito sa fuse papuntang battery. Ah, okay, take note ah. So, yung main source ng battery na sumusupply dito sa LED lights is dito dadaan sa fuse bago dumaan sa relay. So yun. So mas maina, mas maganda talaga na mayroong fuse. Pero kayo na lang, bahala kayo kung gusto niyo magkabit ng fuse o hindi, para pero sa akin recommended ko magkabit lang kayo ng fuse. Kaya kung in case of emergency na magkaroon masira yung regulator charger natin, magkaroon ng corrosion or mayroong mag-touch na may magdikit na wire or may masunog na isang wire or magdikit yung negative positive, ito yung unang-unang puputok, yung fuse. Hindi masisira yung ating battery, hindi masisira yung ating LED. Save sila pati itong ating ano relay. So yun, so since nakabit na natin guys, so yung natitira na lang is itong ano number 85 sa right side. So itong number 85 pwede rin ito itap sa ilaw na iba, pero yung gagamitin nating ilaw isa lang naman. So ito, since green wire, i-direct na natin ito sa negative wire. So yung negative wire natin is yung sa LED guys, yung sa taas, ayun o, yung sa yellow wire, diba negative. So itap na lang natin dito negative.
basta alam natin negative itap, pwede natin itong itap sa ground. So yung sa negative naman dito, sa negative naman dito, yun, nakita nyo yun, dumikit. Yun yung ano, parang puputok. So mag-ingat tayo guys. So itong ano, negative na ganang battery, dikit natin sa negative. Sa yung body ground, ayan o, dito. Kita nyo? So hindi yan uusok, hindi yan magkakamayroon corrosion kasi ground. So ground negative, green, wire na green negative at saka negative na black dito sa LED natin. Kahit saan pa yung pwede natin itap sa ground, na sa body ground ng motor. Yan guys. So yun, okay na. Pag ilaw na lang. Hopefully umilaw. Ayun. Pusang gala, umilaw nga. Yan, umilaw guys. So, successful yung ating demo. Next na basic lang naman. Guys, hindi tayo ano professional, hindi tayo magaling. Simple lang tayo, simpleng tao lang tayo na gustong mag-share. Yan guys, so I hope meron tayong natutunan dito sa vlog natin. So patayin na natin. So yun, yun yung indicator ng fuse. So pag inon natin to, yan, magkakaroon na ng supply na. Yung gamit nga pala nitong guys, yung additional na instead mag-direct tayo dito sa battery, tsaka direct sa dito, ilaw talaga yan. Na walang relay at walang fuse. Pero recommended ko talaga, napakaganda yung mayroong relay, may fuse. Kasi pag may relay, yung kain niya dito sa battery, hindi ganong, kumbaga 1 to 5%, nasa 3% lang. Pero, maganda na yung bigay ng ilaw niya at maintain yan. At saka dito naman, sa fuse, yun, nagalaw yung fuse natin. Sa fuse yan. Yung sa fuse naman, is yung gamit nito, is pag may, in case of emergency, pag may pumutok. Pag may pumutok or mayroong corrosion mangyari, negative at saka positive nagdikit, or magmasira yung regulator charger natin, so ito yung mapuputol lang, ipuputol niya yan automatic, hindi masisira yung ating ano battery at saka yung ating LED. So yun guys, so I hope mayroon kayong natutunan, and kung gusto nyo yung video natin, paki-like and share and subscribe and hit na notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating vlog. At ikakabit, and magde-demo din na tayo guys para pagkabit natin to sa motor natin, kasi yung motor natin nire-ready lang natin yan ngayon guys, kasi madami tayong adventure na pagdadaanan, so mahilig din tayo sa mga long ride, so abangan nyo guys. Maglo-long ride tayo dito lang muna tayo sa Leyte. Hindi pa naman tayo professional na katulad ng mga sumasali talaga sa endurance. So, yun guys, so I hope may natutunan tayo. At saka pwede niyo 'tong gawin guys kahit first time nyo na magkabit. At least maminus-minus tayo ng gastos. Hindi na tayo mag-ano ng labor sa mechanic. At least yung 250 mo or 200 sarado sa ganitong setup, magpapalagay tayo ng LED or 300 pesos depende sa mekaniko, save mo yun, di ba? Yun lang guys, so I hope may nagustuhan nyo. So abangan sa susunod nating vlog. Bye bye. Feel like pack, I shoot a shot, I'm coming in hot.